sa bato. Tanawan niya ko din bansi kong sayaw dyan. Bansi kong sayaw dyan. Tanawan niya ko mga dyan. Awa, di mahugaw juga. Okay, 1, 2, 3, go! Labat na bang pag-ibig mo? Nakalot na ba ako?
Tantawan mo yung pilok. Ano, ayaw ka. Okay, balik. Practice. 1, 2, 3, count. Uy, pagbak ko, uy. Stand straight. Hi guys, please like and subscribe to our channel. Thank you. I'm going to paso-paso now. Tomorrow. Birds fly in different directions. Magandang hapon! Kumusta naman mo sila? Okay na siya mo? Lapit ka nagtulak lahat. Wala init! Wala mo alimuti sa inyong salina! Hen, Brad. Sabayan natin ang kanta, ang panalangin na ito. Nasen. Kita smile. Smile. Ah. Jawa sandal.
kagitan ay sa Angola ni Pepe. Matayog ang pangarap ng matandang pingin. Umihay ang panghangin na wala sa paningin. Sigaw ng kahapon, dilaw ng alon. Malabo ang tunog ng kampanilya ni Padre. Maingay ang taginding rosaryo ng babae. Nay, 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 nay. Yeah! Yeah, thank you. Ay, ay, thank you. Ay. Hi, Bibi. Hi, Mama. Hi. Nagdagat. Dagat. Hi, Bibi. Awa? So, dari day managat si Junmar Fajardo. Ang sakit.